So ito, nananahimik lang ako dito, nagko-collect ng Pokemon cards. Chill-chill lang, ganun. Tapos itong Toy Shogun, biglaan na lang nag-post na mag-host daw sila ng casuals tournament. Nabanggit ko pa naman sa previous videos ko na gumagawa lang naman ako ng deck for fun. Ayun, na-curious kasi ako kasi actually napapanood ko rin si Tricky Gem recently. Kaya ayun, bigla ko na lang na-feel na parang gusto kong sumali. Kaso, ang problema, wala rin naman akong backlog ng trainer cards masyado kasi nga nagko-collect lang nga ako at kaka-start ko lang din sa pag-collect recently. Medyo malaking problema yun kasi na-discover ko na halos abot kalahati ng deck is trainer cards talaga kasi yun ang nagde-determine kung gaano ka-smooth yung flow ng deck na gamit mo. Tapos, ayun na nga, isa sa mga nagandaan akong Pokemon recently and ano din siya, bagong labas lang sa Silver Tempest is yung line ni Regidrago. Si Regidrago V-Star ay kaya niyang gumamit ng attacks ng kahit anong dragon type basta nasa discard pile. And natuwa ako sa mechanic na yun kasi feeling ko kakaiba siya. Or baka meron na nun dati, hindi ko lang talaga alam. Wala talaga akong alam bukod sa mga napanood ko dun kay Tricky Gem. I-check nyo yung YouTube channel niya. Medyo maganda din yung mga decks na ginagawa niya dun eh. Ayun, kailan lang is napanood ko yung battle niya gamit yung Regidrago V-Star na deck. Isa pa sa nag-trigger sa akin na sumali at gumawa ng Regidrago deck, binigyan na ako ng sign ng mga cards ko mismo. Ito, pakita ko lang. Ayun. So, meron akong isang Regidrago, Garchomp V, tsaka Hisuian Goodra V-Star. Nakita ko na isa to sa mga major cards na ginagamit ng deck. I mean, madami pang kailangan syempre, pero nagustuhan ko din kasi yung gameplay ng Regidrago deck nung napanood ko. Kaya ito yung naisipan kong gawin na deck. Meron din ako nito. Nakita ko may isang variant ng Regidrago V-Star deck na gumagamit nito for energy acceleration. So, ayun. Itong tatlo is galing to sa pulse ko actually. And ito, binili ko siya singles. And nasakto lang kasi recently na gustuhan ko din si Garchomp kasi gamit ko siya sa Scarlet and Violet. So, siguro, ang una ko munang kailangan gawin is maghahakot muna ako ng trainer cards. Okay. Medyo malaki-laki tong package na to. Hindi to galing sa Shopee, pero nakausap ko na din personally sa Facebook si Sir. Meron siyang Shopee. Ang name ng shop niya, Ariani's Pokemon Shop. And meron din siyang Facebook page, The Gamers and the Collections. So gusto ko lang mag-thank you sa'yo, Sir. Ang dali niyang kausap and ayun. Yung mga request ko na pinapahanap ko na cards, tinatabi niya para sa akin and napakabait niya, Sir. So, i-check niyo yung Shopee page niya or yung Facebook page kasi maganda din yung selection niya ng cards. So, ayan. Silipin lang natin yung mga binili ko sa kanya. Medyo pinakyaw ko din yung mga trainer cards niya eh. Ayan. So, silipin lang natin yung mga binili ko kay Ariani. Yun. So, ayun. So, meron na akong dalawa. Dalawa na Regidrago V and then isang Flygon V. Maganda din yung attack nito pang laban sa mga Vima. So, ayan. Ito yung mga important cards natin so far sa deck. So, kailangan ko pa ng dalawa pa na Regidrago V. Tapos, ang dami ko ding binili ng mga trainer cards kay Sir. Okay. Check natin. Ano itong mga Ayun, okay, may nakuha pala. Oo nga. So, ayan, yung Dragonite Energy Acceleration din. Search your deck for up to 3 basic energy cards and attach them to your Pokemon in any way you like. Okay.
Isa din yan sa mga important cards. And ayun, so dalawa na yung Rillaboom ko. Itong Manafi, hindi ko sure. Pero ilalagay ko siya sa mga prospect. And then ito, mga usual staples, Quick Ball, Boss's Orders, Serena, Temple of Sinnoh, V-Guard Energy. Hindi ko ito magagamit. So, ayun, yung mga binili ko din is hindi naman mostly para dun sa Regidrago deck. Bumili din ako para sa mga iba kong deck na balak gawin. Ito, tulad nito. Meron din kasi akong Regieleki. Isang Regieleki VMAX. Kaso, madami pang kulang eh. May kailangan pa na ng Vikavolt. So, baka hindi ko na, baka sa future na lang. So, ayan. Daanan lang natin ang mabilis yung mga cards. So, Aromatic Energy, Hiding, Stone Energy, okay, mga Special Energy, Wash Energy, Kabu, Search your deck for a Pokemon with the same name as a Pokemon in your discard pile. Pwede kong magamit. Clara, Peony, Flannery, parang okay to ha. Discard a special energy from one of your opponent's Pokemon and discard a stadium and play. Melony. Ito, staple card din to. Peonia. Path to the Peak. Ito, isa din. Napaka-importante. Okay. So, ito, Regigigas. Bala ko din kasi gumawa ng single price card na Regi deck. Pero hindi para sa tournament. Trip lang. Ayun. Ito, napaka-importante nito. So, ayan, baka 4. Roxanne. Ilalagay ko sa mga prospects. Pwede to dun sa Regieleki. Switch card. Okay. Switch your active basic Pokemon with one of your bench Pokemon. If you do, it'll do 30 damage. Hindi ko ata magagamit. Dark Patch, Sweet Honey, Energy Lotto, ayan, Stormy Mountain, pwede, Crystal Cave. So, ayun. And maraming salamat sa iyo ulit, sir. Check nyo ulit Ariani's Pokemon Shop or yung Facebook page, The Gamers and The Collection. Ayun. Madami-dami yung nadagdag na important cards ng deck. Salamat. Malaking tulong. So, ngayon, meron tayong dalawang Dragonite for energy acceleration. Hindi ko pa sure kung gagamitin ko parehas. Itong Rillaboom, ayan, basta yan. Flygon, Garchomp, Hisuian Goodra, V-Star, and then dalawang Regidrago. So, kailangan ko pa ng dalawa pang Regidrago V and 3 Regidrago V-Star. Baka kailangan na natin gumamit ng powers ng Shopee or Lazada.